Tol, pasensya na. Alam kong mali yung ginawa ko. Dapat di ako nagsinungaling. Yun, tol. Ako nga dapat humingi ng tawad sa'yo eh. Ako naman nung nagsinungaling 4 years ago eh, di ba? Kalimutan na natin yun. Focus na lang tayo sa goal natin. Oo nga, tsaka, di ba, panindigan natin yung usapan natin na hindi tayo magpapasira sa kahit na sinong babae. Oo naman, Tol. Tol, Oh, alam mo ba, Tol, kung bakit ko naisipang mag-business ng car wash natin? ano? Alala mo nung nagrambulan tayo, yung bago mag-basketball? Oo, yung putik-putik tayo. Mismo! Bugbog sarado naman tayo pareho nun eh. Kasi sa bagay. Kaya yun, naisipan ko magtayo ng business kasi pumasok sa isip ko nung kapag nagkabati kami ni Timmy nito, nako, papalinis ko sa kanya yung kotse ko. Kasi di na natanggal eh. Gumasgas na eh. Di mo ba naman ang bola? Pinugbog mo ako eh. Sa bagay, Ay. at least yun yung naging paraan kung paano kumikita yung negosyo natin ngayon. City mo, no? Yung pa yung gagawin natin pagkakitaan. Oo. Ano? Tuloy na natin yung sumayan. Mukha nga. Tutuloy natin yun. Oh. Pero sa ngayon, pumutrip muna tayo, kumukulo na dyan. Ayan ang gusto ko. Basta sagot mo ha. Ikaw na. Ikaw nga dapat bumawi. Napakakuripot mo talaga. O sige, ako na. Basta ayos na tayo ha. Oh. O ano? Ano? Yun lang? Sus! Baba. Oh. Baba. Naalala ko pa. Medyo patagal-tagal ito. Naalala ko pa. Tara! Hey! Hoy! Hey! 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 Eto na. Ewan ko na lang. Ang bigat mo na. Kaya mo pa! Let's go! Tara! Kumain na tayo! Correct.